Happy birthday, Mayor. Thank you for coming. Salamat at pumayag kang mag-perform sa party ko. Oo naman. Congratulations. Thank you. Can I take a picture? Oh, sure. Martin, excuse us. I need to attend to my guests. Sure, sure. Okay. Just enjoy the party. Yes, I will. Hi. Okay, thanks. That's it. Thank you. Thank you. Oh, my chong. Ito. Papanood ko ang concert ko, ha? Ito, ito. Excuse me, can I take a picture with you? Oh, sure, sure, yeah. Tag mo ko, ha? Thank you. Mr. Martin, my name is Cathy and I'm one of your biggest fans. Hi, Cathy. My boss, Dr. Margaret Divina Gracia, is also a big fan of yours. She always listens to your music. Ganun ba? Yes, yes. Oh, my God. Oh, my God. Can we have a selfie? Please, oh, sure, sure, sure. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Martin. My pleasure. Thank you for coming. Doctora Margaret! Happy birthday, Mayor. Thank you for attending my birthday. My pleasure. Yeah. I wouldn't miss it for the world. Please enjoy the party. I'll be attending to my other guests. Alam mo, lahat ng records ko, platinum. Lahat. Pag gold pa lang, medyo na-insecure ako. Parang feeling ko, baka laos na ako eh. Excuse me, Mr. Martin Policarpio. This is my boss, Dr. Margaret Divina Gracia. Oh. Okay. The best cardio surgeon in the Philippines today. Pleased to meet you. Balita ako, magaling ka raw na cardiologist. I guess you can say that. I'm also a heart surgeon. One of the best, if not the best. Wow! Ako, Doc. Baka matulungan mo ako, since expert ka sa puso. Actually, masakit dito eh, oh. Anong problema? Kasi, yung minamahal ko, hindi ako minamahal. That was funny! Yeah. Red spots sa puti ng mata. Meron din sa fingers, pati sa dulo ng kuko. Kinakapos sa paghinga. So, Doktora! Anong gagawin ko sa puso ko? Martin, you don't realize kung gaano kalaki ang problema mo sa puso. Kailangan mo nang magpa-check up. Doc, I'm very healthy, I assure you. Yes. I don't need a doctor! Namamaga ang gilagid. I'm quite certain you've got endocarditis. You need to see a doctor soon. Doc! Joke lang yun, Doc! Joking! Yeah. Ladies and gentlemen, to perform the favorite song of our birthday celebrator, here is Mr. Martin Policarpio! Showtime! Showtime! Hirap maglakad. Nagmamanasumpa. Nahihirapan maglakad. Nananakit ang kaliwang braso. Cathy, call the hospital. Let them prep the OR. I'm going to be performing surgery tonight. What? Somebody famous is going to have a heart attack. Apo. Flowers for you on this lovely evening. Though they have no words, they share my feelings. As we walk along the avenue, pardon me, I just can't help. Excuse me. He's having a heart attack. Somebody call an ambulance now. Ambulance on its way, ma'am.
Check for leaks. No leaks, Doctora. Remove the bypass. Okay, close it up. Doctora, the patient is in cardiac arrest. Let's start resuscitation. We have a pulse. Good. Check the vitals. Vitals are stable. It's a success, Doctora. Of course. What did you expect? Kanina madaling araw, inanunsyo ni Doctora Margaret de Vinagracia ang tagumpay ng operasyon ng patikang singer si Martin Policarpio. Sabi ni Engineer Jude! Engineer! Engineer! Pumulit niyo, ah. Hindi pa nga ako engineer. Nag-aaral pa lang ako, tol. Alam mo namang proud na proud kami na ipagsigawan na magkaroon ng isang malupit na engineer dito sa barangay natin. Sige na, oo na. Bakit ba? Ang gagawin dito? Eh, meron kasing kainan dun sa bahay nila, Kagawad Bustupi. May kain tayo dun, tara. Oo, oh, Brad. Siguradong maraming pagkain dun. Kasi darating daw yung kapatid ni Aling Lucing yung galing seminaryo. Si Father Cab! Oo, oh, yun. Oh, sige, magbibis lang, antay nyo ka. Magandang hapon po, Boss Kagawad. Hoy, tara. Tupi. Magtupi, tulungan ko na kayo dyan. Una, Jude, matapos na to. Mag-overtime pala kayo, tsaka nakahabol ako para nakatulong ako sa inyo. Day off mo ngayon, di ba? Kaya nga hindi kita inistorbo para makapag-aral ka eh. Bilib na bilib nga ako sa'yo eh. Kaya mo pagsabay ng pag-aaral at saka buhayin sa'yo mo mag-isa. Salamat, Mang Tope. Eh, hindi ko naman magagawa lahat yun kung hindi dahil sa tulong niyo. Sige lang, Mang Tope! Bawal na ako ngayon. Wala naman kayong ginagawa. Patulong naman ako sa bala kong extension ng bahay ko. Kaligtes, walang problema. Nadalawin kita minsan. Salamat, Engineer! Ang bait mo talaga! Wala ka naman! Aling Silvia, painitan mo tong dahon. Lagyan mo ng langis, tapos yan ang itatapal mo sa tuhod mo, ha? Salamat, Aling Lucy. Sige. Pag sumakit ulit, ibalik mo sa akin. Sige, salamat. Pag ina! Naku, kamusta na yung pinakamaganda at pinakaseksing? Ay! Uy, ang asawa ko! Bolero eh! Eh, kamusta yung asawa ko may grasa, ha? Ito, cute na cute at poging boys pa! Sinukaling ka talaga? Bisyo mo talaga yan, hindi nagbabago. Cousin, magandang abot po. Uy, Jude! Jude, kanina pa nag-aantay yung best friend mo. Tara, oh. Clara! Oh! Dito na si Jude! Ito na ako! Oh, teka! Barbecue. Oh. Oh, Jude, kamusta? Uy, ha? Bakit po? Nakasmile naman po ako. Jude! Lagi na lang tatatanong ako. Hindi mo na tayo yung gutom na gutom. Hindi mo lang si Clara. Kaya sa mukha mo. Ano ba yun? Ay, ketchup! Ay, tagal mo ah! Pagpantan! Ay, nagpabango ka ah! Pawis ko yun! Pawis! Gustong-gusto mo naman? Aray! Ano ba, burado na yung mukha mo? Uy, kain na, sige na. Kain na tayo. Kain na. Andalising! Uy! Kab! Ano ba naman? Kanina ko pa namin naantay! Gusto na yung nag-iisang pari ng mamilya. Mabuti, mabuti. Ako, pamano ko. Dito, Gab! Ano ka ng Panginoon? Teka, ano ba yung itatawag ko sa'yo? Father Gab o Father Bunso? Kahit ano natin, ikaw bahala. Ladies and gentlemen of the press, si Doctora Margaret de Vinagracia. I am very happy to announce na successful ang bypass operation ni Mr. Martin Policarpio. Sa balitang entertainment naman po tayo, sinuwerte ang sikat na singer na si Martin Policarpio nung inatake siya sa puso sa isang event. Eksaktong nandun din naman ang sinasabing pinakamagaling na heart surgeon sa bansa, si Dr. Margaret de Vinagracia upang tulungan siya. Nagpasikat na naman ang Margaret na yan.
Francis, siguraduhin mong magandang performance natin sa quarter neto. Baka maagawan tayo ng mga pasyente ng babae niya. Huwag kayong mag-alala, hindi tayo maagawan ng pasyente. Ang inspirasyon ko sa lahat ng ginagawa ko ay ang yumao kong ama, si Dr. Luke Divina Gracia. Lahat ng alam ko sa kanya ko natutunan. And I hope na nakikita niya lahat ng ginagawa ko ngayon. And that I make him proud. Naririnig ko ang TV mo, Francis. Nanonood ka rin pala. What can I do for you, Margaret? I called to warn you and your dad. You're on your way down. Pero teka, bakit ba ikaw ang laging kumakausap sa akin? Ang tatay mo ang kaaway ko. You don't really matter, you know. Look, Margaret, whatever you want to tell my dad, you can't tell... Good evening, Dr. Albertus. I know you're listening. Hintayin mo lang. Pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo sa papa ko. Sinira mo buhay niya. Ilang beses mo nang sinabi yan, Margaret. Sa tingin mo ba, kaya mo akong pabagsakin sa pamamagitan ng isang publicity stunt? And how exactly do you plan na pabagsakin kami? You're just number two. Number two for now. So hold on to your spot while you still can. Because I have nowhere to go but up. While you, on the other hand, are on your way to becoming my poor second. Bye. Agata, pagkatapos mo dito, labas ka na lang, ha? Titignan ko lang sila, ha? Opo, Nay! Ay, ka na. Tayo! Kanina ka pakanta ng kanta. Walang makahiling na sana'y maging kami. Ginagawa mo dyan? Ka, suha mo sa mga kaibigan mo, yun. Okay lang dito. Iyaka kumanta, no? Eh, gusto ko lang pagmasdan yung paano magsaya ang isang buong pamilya. Eh, alam mo naman, di ba? Hindi ko naman naranasan yung ganyan dati. Salamat, ah. Kasi pinaramdam mo sa akin kung paano magkaroon ng isang pamilya. Salamat ni Martin Policarpio kay Dr. Margaret Divina Gracia matapos nitong iligtas ang singer. So ano pong masasabi niyo ngayon kay Dr. Divina Gracia na nailigtas niya yung asawa niya? Thank you, Dr. Divina Gracia. Iniligtas mo ang asawa ko. Sa TV na naman yung mama mo. Usapan siya. Hindi man lang ginagalaw. Hindi mo ba gusto? Sabi ko naman sa'yo, sa passport na tayo kumain eh. Hindi. Okay lang sa akin dito. Ano lang kasi... Grades mo? Siguradong madidisappoint si Mami kung malaman niyang wala na ako sa Dean's List. Huwag mo nang isipin yun. Ginawa mo naman lahat ng makakaya mo, di ba? Ang gagawin mo? Mangako ka na babawi ka sa susunod na sem. Kagalingan mo. Kaya mo yun. Ikaw pa. Kaya. Grabe to si Gia. Hindi nagre-reply. She ditched us again. Baka naman may love life na siya. Di lang niya sinasabi sa atin. Really? May time pa siya mag-love life? E time nga matulog, wala tayo eh. Mag-boyfriend pa kaya? Wala na.
ba? Naiintindihan ko naman yung sitwasyon natin eh. Pero Bia, hanggang kailan ba tayo ganito? Tago tayo ng tago eh. So, huwag talaga akong kinakaya. Bakit? Dahil mahirap lang ako? Hindi ka tulad ng mga maniligo mo na med student din. Pauna na ako. May klase pa ako. Usap lang tayo sa susunod. Nasa kwarto po siya, doktora. Maghain ka na, ha? Kakain na kami. Sige po. Sarap mo, masarap po. Oh, marami pa, ha? Pag gusto mo. Snack! May nagpadala ng banana cue. Sige tayo, okay lang. Busog ho ako. Galing kay Jude. Talaga ho? Paborito ko nga ito, eh. Tsaka... parang gutom na nga ako. Uy, si ate, kinikilig! Hello? Uy, ano ka ba? Ano ba talaga kay ni Jude, Clara? Ikaw, ate, may namamagitan na pala sa pamanggit ko, tsaka kay Jude, din yung man lang sinasabi sa akin. Uy, tito, wala ha. Walang namamagitan sa amin. Tsaka imposible yun. Unang-una, may girlfriend yung tao. Tsaka yung girlfriend niya, ganda, puti, mayaman, artista. Hoy, engineer! Sungit naman na ito. Tay! Libre mo ako? Wala akong pera. Ako na naman manlilibre. Tay! Ano gusto nyo? Tapay. Good. Paki-check my spark plug, ha? Sige pa. Oh, ito. Hoy! Makasimangot ka na naman. Sige, yan na naman yan, no? Sabi na nga ba eh. Ano na naman pinagawa yun nyo? Ano pa? Hindi yung nanay niya. Gia? What's wrong? Nothing, ma. Ano yung tinago mo sa drawer? Wala po, ma. Ma! Ma! You're pregnant? Sinong ama? Sino? Si Jude po, ma. Yung boyfriend ko po. Working student? Kia, hindi ka ba nag-iisip? Kia, pagkatapos ng lahat ng pagsisikap ko, magpapabuntis ka lang? At sa ganyang klaseng lalaki pa, napakababang lalaki? Hindi mo iniisip ang kinabukasan mo? Ha? I'm sorry, Mommy. Ano pa nangyayari sa'yo? Bakit ginagawa mo ito sa sarili mo? Sino ba yung lalaking yan? Yung magbabang lalaking yan? Inaamin ko, ginawa ko lang ito dahil nagre-rebelde ako sa'yo. Ma, ang bababa mo na ng tingin ko sa sarili ko, ma. Sobrang down ko, sobrang lukod ko dahil sa lahat ng pressure. Pressure? Saan? Sa pag-aaral? Ma, dahil sa'yo. Dahil sa pangalan mo. Because you're so good that everybody keeps comparing me to you. But I'm not good enough. I'm never gonna be good enough.
alam na ganun pala nararamdaman mo. I'm sorry. Don't worry. Ako bahala. Hindi kita pababayaan. Anong balak mo gawin? Break na kayo? Anong break? Siyempre hindi. Mahal ko yung si Gia. Hindi ko susukuan. At balang araw, magugustuhan ako ng nanay nun. Tsaka hoy, baka nakakalimutan mo yung dahilan mo kung ba't ka nagsisikap. Alam ko, hindi ko nakakalimutan yun. Si Gia, inspirasyon ko yun. Balang araw, makakatapos ako ng engineering. At lahat ng mga tao na mamalit sa akin ang sasabi na wala akong kwentang tao, kakainin nila yung mga sinabi nila. Lalo na yung tatay ko, tsaka yung kuya ko. Matutubad ko na yung pangako ko sa nanay ko. May mararating ako. Wala nang mamalit sa akin. Kumain ka muna. Hindi ka pa nandyan. Ano ba yan? Ba't nakakunot na naman yung noo mo? Ano bang problema mo? Pa tinitiks, hindi sumasagot eh. Kaya tawagan ko, ring lang lang ring. Ayoko naman tawagan mo at maya, mamaya. Ito ang nanay niya eh. Alam ko kung ano nangyari dyan. Ano? Ano nangyari? Tanggal yung helmet. Nauntog. Nagising. Ayun, ayaw na sa'yo. Ah, talaga? Ganon? Ito naman, parang nagjo-joke lang. Sobrang seryoso mo. Nung kumain ka kaya? Ano na po? Sige, at matawag. Hello, Gia? Gia, sorry na. Naiintindihan ko naman yung sitwasyon natin eh. Hindi ko sinasadyang magtampo sa'yo. Tsaka, okay lang naman sa akin na tinatago mo ako eh. Jude, may sasabihin ako sa'yo. Hindi na tayo pwede magkita. Itigil na natin tong relasyon na to. Ha? Teka, bakit? Sinabi ko naman na intindihan ko, diba? Kaya, sorry na. Hindi na ako nang tatampo. Jude. Yeah, baka naman pwede tayong mag-usap. Magkita tayo. Wala na tayong dapat pag-usapan. I should have known better. I'm sorry. Teka, teka naman. Gia, yeah, please naman. Bakit ba ginagawa mo sa akin to? Dahil sa nanay mo? No, Jude. I'm sorry. Hindi talaga dapat naging tayo. Sa simula pa lang, isang malaking pagkakamali na itong relasyon na to. Sorry, ginamit lang kita para magrebelde sa mommy ko. Goodbye, Jude. I'm really sorry. Taka, Gia. Huwag naman ganun. Hello? Gia! Gia! Hanap ko na rin ang walang niyang lalaking nakabuntis sa anak ko. Kathy, make him suffer. Nalaman niya kung anong kahinaan ng anak ko. Took advantage of it. Sinira niya ang buhay ng anak ko. Okay po, Doktor. Lara, pakiramdam ko. Wala akong kwentang tao eh. Huwag ka mag-isip ng ganyan, ha? Hindi totoo yan. Kung nakatira pa ako kay tatay at kuya, ganitong-ganito yung pinaramdam nila sa akin. Kaya nga ako umalis dun, di ba? Nangako ako sa nanay ko na hindi ako papayag na merong kahit sino na magpaparamdam sa akin na wala akong kwentang tao. Anak lang ako sa labas. Sa bandera yung nanay ko na naanak ng amo. Pero kahit kailan, hindi pumayag yung nanay ko na mayroong mga api sa amin. Kaya pag pumayag ako magpa-ape, para ko na rin binastos yung alaala ng nanay ko. Eh, alam mo naman pala eh. Diba? Kaya ka nga nagsisikap maging licensed engineer. Diba? Hindi lang naman para sa'yo yun. Para din sa nanay mo. Kaya kalimutan mo na lang muna yung si Gia. Hindi talaga siya kawalan sa'yo. Ang unahin mo isipin, yung mga pangarap mo. Oh, bakit sambakol na naman yung mukha mo? Sige, yan, no?
Hindi, yung sekretarya lang din namin nag-text eh. Bakit daw? May problema daw sa scholarship ko. Ma'am, imposible na matanggalan ako ng scholarship. Wala ho akong absent. Wala ho akong bagsak. At lahat ho ng grades ko pasok sa quota natin. At every semester, nag-comply po ako sa lahat ng requirements nyo. Iho, ayon sa memo na pinadala ng management, hindi ka na eligible maging scholar for next sem. Bakit ho? Iho, wala na akong magagawa doon. Utos na to ng management. Ma'am, anong magagawa? Kailangan nyo ho ipaliwanag sa akin yan. Para patang ho malaman bakit nyo tatanggalin ng scholarship. Carl! Carl! Yes, ma'am! Nakilabas na si Mr. Desus. Ako, abari, ma'am. Di naman niya tatama. Yan, ma'am. Wala naman akong ginagawang masama sa inyo, eh. Maaari na kayong umalis, Mr. Desus. Ma'am, sandali. Kailangan ko lang malaman yung dahilan sa ito ginagawa ko. Dahil lang, ginagawa mo. Ma'am, sabi mas gini! Ma'am, sabi mas gini! Jesus, may nagpiyansa na sa'yo. Tignan mo nga naman. Wala ka nang ginawang tama. Pati eskwelahan mo. Sinusuka ka na. Tingin mo ba, pagkatapos nitong ginawa mo, may tatanggap pa sa'yong eskwelahan? Kalo pa magaling ka. Eh, mag-alala, kuya. Ito na yung huling tulong na iingigin sa inyong tatay. Nagbayaran ko bawat sento mong ginastos sa pagpiyansa sa akin. Wala ka talagang kwenta. Wala kang silbi. Tulad ng nanay mong labandera. Magpasalamat ka lang. Makakalaya ka na. Ang dahil sa akin. Masog mo din. Jude! Paring Jude! Jude! Napaaway ka daw. Sigurado ka bang walang sugat o walang masakit sa katawan mo? May gamot ako na pwedeng pain mo sa'yo. Wala ho. Nais na ako, alimlusig. Anong nangyari sa'yo? Nagdabiado ka ba? Tutulungan ka namin. Jude, ka napaaway. Sa hindi ka naman dati ganyan, ha? Magtupay, patensya na ako. Huwag na ho muna ngayon. Pagod na po ako, eh. Jude, sabihan mo lang kami pag may problema ka. Andito lang kami. Ayos na ako. Ayaw ko na ho yung sarili ko. Salamat sa inyo lahat, ha. Pero mas mabuti pa na kayaan nyo lang ako sa problema ko. Baka madamay pa kayo sa kamalasan ko, eh. Usapin mo nga itong best friend mo. Baka sakali pag ikaw kumausap, pakinggan ka niya. Pinapabigay ni nanay tsaka ni tatay itong ulam. Baka daw hindi ka pa kumakain. Salamat, ha. Pakisabi nun sa tatay at nanay mo. Salamat. Tara. Pasensya na dun sa inasal ko kanina tsaka sa mga nasabi ko. Diba, ikaw na nga nagsabi para tayo isang pamilya dito. Eh, yung mga pamilya, nagkakaintindihan, tutulungan, nagdadamayan. Wala na yun. Kaya nga, hindi talaga ako pwede sumuko eh. Para sa inyo. Para sa akin. Hindi dapat ako mabigo. Kahit na nawala na yung huling baraha ko para matupad lahat ng mga pangarap ko sa buhay. Engineer, niniwala ako sa'yo. Tsaka, baraha lang ba problema mo? Pipili kita. Puro ka kami. Ano? Aray! Oh, buti ka. Kama ulit! Malo ka to, Temed. Para po ito sa anak ko. Sa magiging apo niyo. Gusto ko po sana, pagkalabas na pagkalabas niya, ito yung ibalot sa kanya. It's beautiful. Ma, I was thinking of naming her after you. Margaret. Darling, I have to go. Kailangan na ako sa hospital. Okay? Ano?
pasensya ka na, ha. Di mo na makikilala yung tatay mo. Minahal ko siya nung naging kami, pero ngayon alam ko na malaking parte yun yung pagre-rebelde ko sa mami ko. At na-realize ko, ako lang talaga yung nag-pressure sa sarili ko. Dahil hindi ako kasing galing ng lola mo. Hindi ko mapantayan yung expectations sa akin ng ibang tao. Natatay mo yung kinapitan ko. Dinamay ko siya sa issues ko. Pero pangako, anak, ikaw ang magiging bago kong simula. Isang bilog lang. Ubus na to. Pre, pasensya na. Walang-wala ako ngayon. Lahat na ibigay ko kay kuya. Ikaw naman kasi, ang bilis uminit ng ulo mo. Dapat, relax ka lang. Jude. Tol. Sigod siyo. Dati naglalakad lang ng nakayapak yan, no? Pero ngayon, big time. Bakit ano matrabaho niya? Sabi ng utol ko, iligal daw mga laban niya. Delikado, Tol. Huwag mo nang isipin. Kanina ko pa po kayo inihintay. Dito po. Saan tayo ba? Dito yung ubi ko. Si Mami. Anong ginagawa natin dito? Yung baby ko kumakagal dito. Dito yung kumakalak dito. Dito, please. Sa ospital na lang tayo. Sinabi ng mami mo na dumanap sa tayo dito dahil hindi ka nakakaabot sa ospital. Dito, ang gulo-gulo dito. Dito, kawawa yung baby ko. Ayoko dito. Nurse! Hawak ko po ngayon. Sige, ah. Natutulog po, Doktora. Ah, Doktora, ano pong gagawin ko sa apo ninyo? Itago mo. Hindi siya dapat makita ni Gia. Maghanap ka ng taong mag-aalaga sa kanya na. Matino. Susuportahan ko. Akong bahala sa gastos. Doktora, sigurado po kayong tatago natin tong baby? Hindi dapat masira ang buhay ni Gia. Dapat matuloy yung buhay ng anak ko na walang kalampasan yung ganyan. Pero Kathy, siguraduhin mong maayos at matino ang mahanap mo mag-aalaga sa bata. Sige po. Ako pong bahala. Inuulit ko. Siguraduhin mong matino at maayos ang mag-aalaga sa bata. Don't worry, parating na mami mo. She'll be here in a short while. Yung baby ko. Gusto ko makita baby ko. Ma! Buti nandito ka na, ma. Yung baby ko. Oh.
pa yung baby ko. Hindi yan yung baby ko. Buhay ang anak ko. Wala sa ng anak ko. Tahan na. Alam kong mahirap. Pero wala tayong magagawa. Sinilang mo yung bata na patay na. I'm sorry. Alam kong masakit. Gia, listen to me. Everything happens for a reason. Magpasalamat ka na lang. May pagkakataon ka pa. You can start afresh. Mawawalan ka na ng malaking responsibilidad. Go to England. Puntahan mo ang daddy mo. Doon ka na muna tumira. Okay? Kia. Everything is gone. Oh, Jude. Teka. Ropa. Jude. Magandang gabi sa inyo. Ito ba yung mekaniko? Ayos ah. Mukhang magalang. Nakakabahan na ata eh. O nervyoso. Good. Baka sumabit tayo dyan. Kaya mo ba? Dahil kung hindi mo kaya, bukas yung pinto, pwede ka mo. Beyonce, kakayanin ko. Kailangan mo talaga ng mabilis ang pera eh, para matapos lahat ng problema ko. Sabihin niyo lang sa akin kung ano kailangan kong gawin. Nagawin ko. Paano na? Inilagay ko lang po doon sa base niya sa labal na recovery, pero binalikan ko po. Wala na po yung bata. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Kinagawa ko na po ng paraan, doktora. Inaway ko na po ang lahat ng staff sa clinic, pero wala po talaga may alam. Tinakot ko na po sila. Mukhang may ibang nakakuha, doktora. Kati, ang sabi ko sa'yo, pansamantala mo itako ang bata. Hindi ko sinabi sa'yo, iwala mo. Sorry po. Hanapin mo mata. Batang babae gusto mo, di ba? Ito, meron ako. Hawak ko na siya. Maganda. Panigurado, makakasale ka ng malaki dyan sa bayan. Saka pupunta? Sino kasama mo sila, Onse? Gimmick lang naman kami. Sige na, umuwi ka na. Sa akin ka pa ba magsisinungaling, Jude? Ang ginagawa mo sa buhay mo? Di ko yung Jude na nakilala ko. Nasaan na yung best friend ko? Labas mo nga! Clara, wala na akong oras para dito. Wala akong bayaran yung tatay at kuya ko. Bakit? O hindi ka naman nila minamadali ah. Clara, habang tumatagal yung utang na loob ko sa kanila, lalo ko lang binibigo yung nanay ko. Patay na nga yung tao, tinatapak-tapakan pa nila eh. Ayoko lang na may masabi sila sa akin. Sa ganitong paraan, gagawa ka ng illegal? Sa tingin mo ba kung buhay nanay mo, magiging proud siya dyan sa gagawin mo? Simula pa lang isang malaking pagkakamali na itong relasyon na to. Ginamit na kita para magrebede sa mami ko. Wala ka nang ginawang tama! Pati sarili mong eskwelahan. Sinusuka ka na! Kano pa magaling ka? Asa ka na ngayon? Ang kwenta. Tulad na ni nanay mong labandera.
Kuya, pwede ko ka. Tumawak naman muna yung baby ko. Iiwan niyo lang ako. Baba niyo lang ako. Mabilis lang. Sige. Saan pwede bang pahawak sa buhok ng baby ko? Iiwan niyo lang ako. Baba niyo lang ako. Mabilis lang. Shhh, tama. Manang. Baka naman yung pwede pahawak lang sa kita, baby ko. Sige na, hon. Iiwan niyo lang ako. Pwede niyo lang. Maawan. Miss, sige na, ako na maghahawak ng bata. Talaga po? Sige, baba niyo lang ako, ah. Sige. Asa nga, dito na kami. Malapit ka na ba? Nandito na ako sa istasyon ng bus. Pero papunta na ako dyan. Bilisan mo, baka mawala tayo sa tiyempo. Oo, papunta na ako. Manang. May nakita ho ba kayong babae nakaputi na bumaba dito sa bus? Wala eh. Pare, may nakita ka ba na babaeng bumubati dito sa bus na nakaputi? Parang nurse yata siya eh. Sa dami pa naman ng mga pasahero dito, makikilala pa ba natin yun? Pasensya na ako, sir. Okay, salamat. Hello, Jose. Jude, ano ba? Hindi ka na pwede hintay na matagal dito. Papunta na talaga ako dyan, Jose. Kaya lang hindi ko maiiwan tong bata eh. Bata? Anong bata pinagsasabi mo? Ang sabihin mo, tumiklop yan tuhod mo. Ano, pupunta ka ba o hindi? Jose, pasensya na. Kamali ako ng decision. Hindi lang makakapunta dyan. Susan, bigyan mo sa akin! Mas! Upo! Huwag kang liliwan! Upo! Huwag kang liliwan! Papasabog yung ulo mo! Upo! Mga polis dito! Pesa kamay! Tuesday. Kailangan mo, kaya yung tustusan lahat ng pangangailangan ng bata. Biglang gusto mong mag-ampon. Alam mo naman, magbabago na yung buhay mo, di ba, pag ginawa mo to. Sa'yo nagbigay sa akin ng pag-asa na hindi pa huli ang lahat. Pinaramdam niya sa akin na may silbi ako. Yayakapin ng buong puso ang responsibilidad. Ginawa ko lang kung ano makakabuti para sa anak ko. Hindi ko ginusto na mawala ang bata. Kaya ngayon gusto ko malaman kung sigurado bang ligtas ang bata.